Yan po sa may Central Visayas, meron ng mahigit 600 na na-stranded po na pasahero dahil sa epekto ng bagyong Basyang. Kumuha pa tayo ng mga karagdagang sitwasyon dyan sa pag-uulat ng Star FM Cebu. Umabot na sa mahigit 600 pasahero ang na-stranded sa iba't ibang pantalan sa Central Visayas simula kaninang alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali dahil sa bagyong Basyang. Ayon sa Philippine Coast Guard, pansamantalang sinuspende ang mga biyahe ng sasakyang pandagat para sa kaligtasan ng mga pasahero at tripulante. Batay sa pinakauling tala, umabot sa 632 na pasahero, 409 na rolling cargos, 55 na vessels at isang motorbangka ang naapektuhan ng suspensyon ng mga biyahe. Samantala may 33 vessels at 21 motorbangkas na pansamantalang sumilong sa ligtas na lugar para makaiwas sa posibleng epekto ng bagyo. Samantala sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay weather specialist Joseph Merlas, sinabi nitong posibleng maglandfall ang bagyong Basyang sa Siquijor o sa southern portion ng Negros, ngunit may posibilidad ding dumaan ito sa timog o central Cebu kung magbago ang direksyon. Ayon pa kay Merlas, inaasahan ang malalakas na pag-ulan at hangin sa mga apektadong lugar at nakataas na rin ang storm surge warning sa mga coastal areas ng Bohol at southern at central Cebu. Nagsimula na ngang maramdaman ang direktang epekto ng bagyo sa malaking bahagi ng rehiyon nitong Huwebes ng hapon, Pebrero 5. The latest na release po, DJ Sophie, expected na ang landfall niya over Central Visayas area is dito sa may Siquijor area or southern portion of Negros. But dahil nasa loob pa rin yung southern at saka central Cebu ng tinatawag nating na cone of probability, posible pa rin na dadaan ang sentro ng bagyo if may mag-move or mag-shift itong movement ng sentro ng bagyo upward. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!